Isa sa mga usong sakit at pinaka-nakakatakot na virus sa Pilipinas ay ang dengue. Isang sakit na nakukuha sa kagat ng lamok na kung hindi ka agad malulunasan ay maaaring humantong sa malalang sakit at maaaring ikamatay. Ang dengue fever ay isang viral infection na nakukuha sa kagat ng isang lamok na kung tawagin ay Aedes aegypti. Isa itong lamok na lumilipad doon sa umaga at kumakagat ng nasa bababang parte ng katawan gaya ng mga paa. Kaya karaniwan ang nakakagat nito ay mga bata. Kung ika'y nakagat naman ng lamok, ay magpahid ng insect repellent lalo na sa araw. Proteksyonan ang mga anak na pumasok sa eskwela dahil karamihan sa mga lamok ay naninirahan sa mga sulok-sulok na bahagi ng silid-aralan. Maraming simptomas na nakukuha sa isang taong nagkakaroon ng dengue fever. Pero ang karaniwan dito ay may lagnat na tumatagal ng 2 hanggang 7 araw. At ito'y pabago-bago kung minsan nagkakaroon ka ng lagnat, tapos mawawala, tapos bumabalik sa gabi. Ang mga ibang sintomas nito ay ang tinatawag na headache, pananakit ng ulo, o kaya pananakit ng mata, o retroorbital pain, pananakit ng kasukasuhan, o arthralgia, pananakit ng buong katawan, pagsusuka, o pagkahilo. Kasi po ang dengue ay hindi natin mai-differentiate sa may ibang sakit na manggagaling sa ibang klase ng virus. Kailan pong mataas ang ating suspicion na ito ay dengue fever? Kung halimbawa ang ating mga anak ay nagkakalagnat na pawala-wala tapos bumabalik pa rin, tapos may makikita kang konting pagdudugo sa gilagid o kaya sa mata o sa tenga, kailan po natin dalhin na sa doktor? Kasi pwede pong mag-develop ito sa tinatawag na dengue hemorrhagic fever. Ngunit ang pinakamabuting solusyon upang maiwasan ito ay ang paglilinis sa kapaligiran at pagpapanatili ng maayos at malinis na pamayanan. Ang pagsugpo ng pagdami nito, lalo na ngayong tag-ulan, ay ang pinakamainam na hakbang upang masolusyonan ang dengue. Sa ngayon, wala pang definite na kagamot po, no? Sa dengue. Wala pa pong na-develop na bakuna para sa dengue. Pero ang ginagawa po natin sa mga taong na mayroong dengue fever or dengue hemorrhagic fever ay binibigyan ng supportive care. So pagkapasok ng isang bata na mayroong dengue fever sa hospital, binibigyan po natin ng fluids, o kaya tubig, para magkaroon ng adequate na tubig sa kanyang katawan. Pero kung sa halimbawa po ang dengue fever po niya ay pwede pong magamot sa bahay, pwede pong magpainom ng tinatawag natin na oral rehydration salt o ORS. At kung sa tingin mo'y dinapuan ka na ng dengue, kumonsulta na sa pinakamalapit na ospital upang hindi na lumala at masolusyonan kaagad.